Ha? Kasol, palit o paman. Kasol. Oh, Balok. napagawas lagi ng office. Ambot lang. Kaya mo Ano kumot. ko, ibutang sa rip na imong pinalit nga. Okra? Ah. Yan ako. Okay. Kuya, wag bahawa na mo kay Kaldero gyud mo na saktong kaon. Kaldero. Then, say sudan. Ha? Yang sudan di ay. Wala ka ni Kaon? Kaya naman itong kanon mo niya. Mana lagi ko kaon si Kaldera lagi to kung giingnan. Minsan di na siya. Ano sa tinas niya? Hmm. Hindi ka signal wifi oy. Ano mo na? Naman ang kapag gusto gamit sa wifi. Signal ka ni connect. Foro. Nabalaan mo ko na ako. Ha? Nabalaan ako kung wala ka cellphone ko na. Mukbang! Nagkaon yan. Ang plato, kaldero. Yanapan yung dilskutson. Sa oh. Ay. Kaldero. Kamanda ka dito sa Facebook mo lang. Ang mama sa bata kay Bili doon itong iba. Aura niya ang bata kay Ninglong ka po kaldero. Nya. Nagkuhuling. Diyan ka kita nga. Wala. Ting tiabaw mata. Pag hiling mo kanon. Di ay nangungkap sa kaldero. Ano? Nya. Nandito sa bata kay tambo. Nya na rin kanon. Naman dito kasulat. Nasugal ko na yung mama. Hindi makaon sa iyaha. Babad ko mo dito. Kaldero ba yung kanta? Mo po rin ikuan. Ano sa ba? Upload ni mo. Ha? Kaldero pa yung kanta. Okay. Okay. Magkakagsugal ha. Kanya. Wala, plato ka? Ba't ni mo? Oh, mo mag-iipon itong kuhan na. Ako ko nang ito yung ipon kay ano apil kaon tong kuan ipon. Hindi ay. Ini karon ato ang karot anang adobo di kaon dito ipon. Mukbangers po. Una ka po sa Lami Ang. Sa Sudan. Ano
manok, tinunuan. Lami din ng manok tinunuan. Muna din ako ang unod. Una na ako na mundugay na sana. ang unod ba, tambunan sa kanon, muna parang mundugay na sa sudan. Yun na. Okay. Taas naman kaya. Paglinis naman. Dulit man jod. Pero ko naman yung ano. Puno biya to ne. Di sakto. Pot ka. Magka. Ano? Naman ako kagkaon. Ako sa titiyon ni kuan, bukog titiyon ano. Inutan kay mahal ba na kayo? Musik kayo. Hindi ko yung akong ipon, wala may bagang. Hmm. Padulot. Kao naman po niyo. May ugat ba? Okay na ka. Suposok na.